8 days mo na sakit. Ngayon, nagpatingin na kayo sa mga manggagamot. Ano sabi? May nabangga daw po siyang element. Babae sa daw lalaki. Babae. Ilang beses siya nagpatingin sa manggagamot? Dalawa na po. Dalawa na. Yun din, isa rin ang sinabi. Parehas po sila. Pero babae sila lalaki. Hindi naman sinabi yung isa, yung Hindi. isa lang. Yung manggagamot, babae lalaki. Babae po. Babae. Ay, peres babae sila. Naggamot sa'yo. May edad na sila. Meron naman. Okay. Tapos yung naggamot ka, ano nangyari sa'yo? Naibasan, di. Ganun pa rin po. Ganun pa rin. Titingnan natin maigi ha. Magdasal ka. Manalig ka ha. Taga saan ka? Yung kada po. Ano yun? Sa pang. Tarlac. Apo. Oh, sige. Relax. Concentrate. Magdasal. Lahat. Ubusin mo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Okay, kalas. Nangiinit sa papel. Pero wala siya dyan sa loob ng katawan ng taong ito. Tanggal! Huwag mong idilat yung mga mata mo. Magnetiko, buksan ang kanyang diwa. Uulitin ko, pakinggan mo ako. Anong pangalan mo? Tanggalin mo lahat ng sakit na ibinigay niya sa'yo. Yung kamay mo ay hindi mo kamay, pansamantala. Wala siya dyan sa loob ng katawan mo. Hindi natin siya matatawag sa araw na ito. Ayaw pa kayo usap ng Panginoon Kristo. Malayong malayo daw siya. Napakalayo niya. Parang nasa bundok siya nakatira. Parang, mas bundok. Malawak eh. Parang palaya na hindi mo maintindihan. Masyadong mataas. Yung parang bukirin. Wala siya sa panahon niya sa'yo. Wala siya dyan. Pero umiinit yung papel sa'yo. Okay, kalas, ubusin mo. Tanggalin mo yung nilagay niya lahat. Ubusin mo. Gusto mong gumaling, di ba? Para lang tayong bukas na ang diwa mo, ginising ng Diyos. Pero papel lang yung nakakabit sa'yo. Okay, kalasin mo. Pero lalagyan kita ng special na stick doon sa spiritual mo. Pero linisin mo muna yung sakit na nilagay niya sa'yo. Inkanto to. Mga inkanto. Sa parang bukirin. Papuntang malayong lugar. Malayo. Sobrang layo niya. Ang layo niya, kung aabutin hanggang Maynila hanggang dito, siguro mga 5 beses pa pabalik. Parang ibang dimension, no? Nasa ibang dimension siya ngayon. Hindi natin siya makuha ngayon sa araw na ito. Sige, tanggalsin mo. Ha? Naglakbay, namasyal. Namasyal yung nanakit sa kanya. Hindi siya tao. Hindi siya karaniwang tao. At hindi rin talaga siya tao. Papel yan, no? Minit sa kanya, nasa dulo lang. Tanggal, ubos! Sa pangalan ni Jesus, tingnan mo, uminit yung papel, oh. Sa pangalan ng Ama, lumalambot din siya niya. Kalas. Hindi maubos ng papel yan. Doon tayo sa stick. Ibang dasal yan, gagamitin ko sa'yo. Sige, tanggal. Hindi lang yan, buong katawan mo. Tingnan mo, pinagpapawisan na siya. Lahat. Ganunin mo lahat. Simula ulo. Magsimula ka sa ulo. Mata. Tapon. Huwag mong ibalik. Pagkakuha mo galing sa ulo, huwag mong ibababa. Itapon mo agad. Itapon. Yan, lahat. Tenga. Likuran. Punong tenga. Sige. Papel lang to nakakabit sa'yo. Wala nang iba. Kasi yung kanina kinabitan ko siya ng palito sa daliri niya. Wala. Sumasakit yun. Alam ko umiinit yun. Sumasakit. Pero wala masipsip yung palito. Kinabitan ko siya stick. Sumakit lang kaso wala daw dyan sa loob ng katawan niya. Hindi na natin pwedeng tawagin kasi wala naman siya dyan. Kahit pa natin tatawagin. Seselyuhan natin to para hindi siya makapaskit. At hindi niya ito mabigyan ng sakit. Gagaling na to. Mabilis lang ito gumaling. Para lang to nagdahilan mamaya. Tingnan mo. Pero kailangan siya kabitan ng stick. Lahat ubusin mo. Tapon. May na kasi yung spiritual niya kaya hindi natin makausap. Kahit wala siya dyan, kaya natin kausapin. Kaso, nabuka kanina sa bibig ko, kailan siya huling pumasok sa simbahan. Ibig sabihin, mahina kanyang spirit. Hindi makapasok. Nabibigyan siya ng sakit pero hindi makakausap. Mababaw. Hindi ko sinabing hindi siya nagdarasal. O sabihin na lang natin para hindi pangit na salita. Mababaw ang kanyang pagdarasal. Hindi malalim. Puro ang nasa utak niya trabaho. Hindi siya pumapasok. Tingnan mo ayaw.
Susubukan natin sa asawa niya. Baka sakali dito natin matampot. Ahawa ka lang dyan sa asawa mo para mag-asawa naman kayo. Didikit mo lang yung kamay mo sa kanya. Kagaya po ng ilan yan. Oo, sa sala. May na kanyang spirit. Hindi siya pwedeng pasukan. Baka masira ulo niya. Pag ganito, pinapaliwanag ko sa pasyente kaya pag ayaw makausap, pag nandiyan ang asawa at hindi nakakausap dito, doon nakausap sa asawa, hindi siya pwedeng pasukan. Hindi siya pwedeng gamitin yung medium ang buong katawan niya. Kasi alam mo bakit? Magkugulo ang utak niya. Mababalik siya. Pag ano, may na kanyang spirit. Pero kung kakayanin naman, walang problema. Kaso, wala talaga siya dyan. Umihinto na yung ano, papel, oh. Tapon. Sige, tapon ng tapon lahat. Dibdib. Ilalim ng kilikili. Nasaan ba yung ilalim ng kilikili? Left and right dyan. Itapon. Gagamit tayo ng special stick. Papel na yung ginamit ko sa'yo. Di ba pa wala na yung sakit ng papel? Nababawasan na? Meron pa. Hindi na, masyado. Sige, kalas, meron pa. Pumapangit pa yung mukha mo eh. Sige, huwag ka mag-alala. Ni gas-gas, wala yan. Tatalunin ka lang ng emosyonal mo. Madali lang to sakit mo. Tiwala ka sa akin. Tanggal. Kailangan bumawas yung lamig. Kulang yung init eh. Kaya gamit tayo ng pinakamagandang stick. Pinakamaganda to. Hindi to atake kung wala. Amen. Sige, yan. Uminit na yung spiritual mo. Sige, spiritual naman, linis. Huwag kang mag-alala. Tumawag ka lang sa Diyos sa isip mo, maniwala ka sa akin. Nakakaramdam ka ng, ng sakit. Emotional mo lang yan. Ni gas-gas, ni walang gas yan. Tapon ng tapon. Sige, gusto mong gumaling, di ba? Malayo pa pinanggalingan mo. Galing ka pa ng Tarlac. Gagaling ka sa araw nito, maniwala ka sa akin. Papakawalan ko lang yung lamig sa loob ng katawan mo. Kasi, nilalamig to pag gabi, di ba? Para sa yelo. Balik tayo sa kanya, di ba? Kailangan pumalik yung lamig, umalis. Pag hindi to nawala, walang kwenta yung ginawa ko sa iyo. Kailangan tulungan mo rin ako. Tumawag ka sa Diyos. Kailangan mapagalaw ko tong stick nito. Kailangan hindi ka makaramdam ng sakit. Yung papel sa physical, wala. Konti na lang. Pero yung pinaka-importante dito, peace, spiritual. Tanggal. Yung sakit mo, simple lang yan, pero mahirap gamutin. Dalawa kasi purpose yan, di ba sinabi ko sa'yo, dalawa sila. Gagamit tayo ng physical mo lakas, spiritual mo, kasi nandun nila binigay. Left and side, kasi ginawa niya. Baliktad to sa panahon natin. Madali lang to. Mag-alala. Kagalas ng kalas, marami pa yan. Sige, tapon ng tapon, bilisan mo kamay mo, tapon ng tapon sa lupa, ganun agad. Ganun, sa lupa. Huwag mo ibato sa kanila, mamaya sa kanila yung pumunta. Sige, damputin mo ng dapon dito sa buong katawan mo. Likuran, batok. Sige, tapon ng tapon. Kunyari isipin mo, para kang sasakyan, binabacuum. Isipin mo, vacuum yung sasakyan mo. Alam mo yung vacuum, nang sisip-sip ng mga dumi sa mga loob ng sasakyan. Ganun lang yan. Parang magnet yung kamay mo. Naninipsip ng mga bariya yan. Tapon ng tapon. Sige, pati alikabok. Idikit mo lang yan, idikit sa katawan mo. Bangkitin mo lang ang Diyos. Sige. Mawawala ito pag huminto ito. Pero sisiguraduhin natin, gagamitin natin yung medium ng asawa mo. Kailangan mapahinto kasi ito. Hindi ito gagaling. Hindi ko naman binabypass ang manggagamot na gumamot sa kanya. Pero ibang technique kasi ito. Kanya-kanya kasing abilidad. Hindi talaga ito gagaling. Kahit gamutin siya. Kahit gamutin siya sa physical, nandun naman yung sakit niya kalahati sa spiritual, kakalat na naman sa physical niya. Pag ginamot siya sa spiritual, may sakit siya sa physical, kakalat na naman dun sa physical niya. Balik-balik lang yun, paulit-ulit lang yung gagawin. Kaya pag umuwi siya sa bahay, masama pakiramdam niya. Tanggal, tapon ng tapon. Kailangan kasi magsabay ito. Pag sinabing physical mong katawan, spiritual, hindi mo to spiritual. Kasi doon ka na niya binibigyan ng sakit. Itong papel pa lang ang ginagalaw ko sa iyo. Kailangan mapahinto mo to. Banggitin ng Diyos, humingi ka ng tawad. Anong ibig sabihin ng pagpapatawad? Isinusuko mo ang iyong sarili. Lahat tayo kailangan natin isuko. Walang taong mabait sa mundo, tanda mo. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Hindi tayo perfecto. Sige, tapon. Anong bumababa sa iyo? Init, malamig sa katawan mo? Ito po, wala. Huwag mo pansinin yan. Tinatanong ko kung mainit o malamig ang bumababa sa katawan mo. Wala pang init. Pero yung ulo, wala. O alam ko wala nang sakit yung ulo mo. Ang tanong ko, kung may init pa ba sa loob ng katawan mo, wala. Wala din po. Yung malamig, wala pa. Wala din. Sige, kalas. Kailangan bumaba yung lamig. Wala na siyang sakit sa ulo. Diba, sabi niyo masakit mo sa ulo niya. Hindi na babalik yan.
Pag nawala yan, hindi na kita gagamitin medium. Tapon. Hapon, lahat. Wala na daw sakit sa ulo niya. Di pa nga kami sakit ng ano. Iba to sakit niya. Hindi to karaniwan. Kaya kahit gamutin siya, naggamutin sa spiritual, kung hindi to, wala ka pang experience sa ganitong taktik ang paggagamot. Babalik lang yung sakit niya. Paulit-ulit lang. Tapos hanggang pumayat na siya, mawala na siya ng panlasa. Hindi mo nakita yung asawa mo, magiging gwapo na, nagbabago ng mukha. Diba siya pinakasala mo? Siya pinakagwapo sa paningin mo. Ganyan lang to, para lang ako nakikipag-usap, gising ang diwa niya. Narinig ko naman niya, nakapikit pa mata niya na nawala na daw sakit ng ulo niya. Pero kanina mukhang hindi mapintay mukha niya. Yung naglakad niya siya, hindi ko na siya nakuha na parang hirap na hirap ihakbang yung mga paa niya. Lahat, pati balakang. Lahat. Tapon ng tapon. Kailangan mapahinto mo tong papel. Ito, special stick to. Ito magdidetect ng gusto lahat ng sakit mo kung hindi pa ma-detect ng papel kasi yung papel nasisira. Itong stick, di mo to mapuputol basta-basta. Pag naputol mo to, ibig sabihin, napakalakas ng antas ng kapangyarihan niya sa kadiliman. Iba ng dasal gagamitin sa'yo. Hindi na to ubra yung stick nito. Pwede ka nang mamatay. Pag naputulan ka ng stick na ganitong kapal, malapit na mamatay yung pasyente. Ibig sabihin, isang buwan na lang. Mamamatay siya. Pag pumutok to, nakadikit sa kanya, hindi mo naman to sinadyang pumuha ng plies para baliin. Parang plies yung paa niya ng baba, ng puputol ng mga gamit. Kahit trus pag naputol niya yun. Ibig sabihin, may masamang espiritong nasa loob ng katawan niya. Malakas ang kakayahan niya. Kaya hindi ubra lahat ng ipit sa kanya. Matinding panalangin. Kakabitan siya ng krus dun sa kamay niya. Nakadikit lang. Liliyab yun, ibang dasal na. Lalagyan lang ng goma para wala ng daya. Nakadikit lang yun. Pero yung kamay niya, mabigat, di niya mabubuhat. Habang dinadasalan yun, bumibigat yung mga braso niya. Tapos mag-iiba na boss niya. Magsasalita na kung ano yung latit niya. Tapos, tama-tama, marami naman kayo, papahawakan natin siya. Kakadenahan natin siya dyan. Lumakas na katawan mo. Ulang pa. Mas marunong ka sa akin. Magdasal yan. Hanggang lumakas na daw katawan niya. Narinig nyo ha? Lumalakas na daw katawan niya. Nawala na. Tapon pa ng tapon. Mahirap tong sakit niya. Kala mo biro lang to. Kita mo ha? Yung manggagamot nyo, may edad na, di ba? Opo. Mga kalkulado nyo, mga ilang taon na yan. Matanda na. 60 plus. 60 plus na. Ibig sabihin, para ko na siyang lola. Kanya-kanyang abilidad sa paggagamot. Iba pa rin yung gifted ng Panginoon kaysa nag-aral. At iba din yung ibinigay ng mga ninuno mo, iba pa rin yung binigay ng Diyos. Mas malaki advantage. Wala na, uminto na. Wala na sakit to, di ba? Wala na po. Wala na. Sabi mo yung Jesus name. Into mo yung kamay mo. Sabi mo yung Jesus name. Sabi mo yung Jesus name. Jesus name. 3 beses. Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Jesus name. Sabi mo, sa pangalan ni Jesus. Pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Pangalan Ng Anak at Espiritu Santo. ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagpagampa. Hindi, yun sa baba. Amen. Amen. Sige. Huwag kang mahiya tawagin ng Diyos. Ulitin mo, sa pangalan ng Ama, Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Anak at Espiritu Santo. at Espiritu Santo. Amen. Amen. Yung amin, naniniwala ka. Totoo. True. Ibig sabihin, naniniwala ka, binanggit mo ang Diyos, mangyayari sa araw nito. Sabi mo, Panginoon Kristo, maraming salamat po. Sabi mo sa Panginoon Kristo, maraming salamat po. Maraming salamat po. Sabi mo sa Panginoong Heso Kristo, Panginoon, Panginoon Heso Kristo, Yesu Kristo. maraming salamat po. Maraming salamat. Amen. Amen. Sandal lang konti. Itangas mo yung leg mo. May susugatan ako sa spiritual para hindi siya makapasok ulit. Lumambot na. Kanina matigas to. So, wala na lang. Suntokin ko. Ayaw lumubog yung kamay ko para ako sumusuntok sa pader. Pumayat na yung mukha niyo. Nagbago ng mukha ng asawa mo. Hindi mo napansin? Tumuti po. Pumuti na siya. Gwapo na siya sa paningin mo. Ay, totoo nga. Nagbago ng mukha niyo. Tumuti nga. Magbago yung mukha niyo. Tumatawa tulis ko yan. Bilang. Amen. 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 Dikit mo yung kamay mo. Ali, Hindi, dikit mo muna yung kamay mo. papel lang po. Papel lang yung nakakabit sa'yo. Oo, walang labis, walang kulang, di ba? Okay, tumalong ka, sabihin mo in Jesus name. Jesus name. Talon dyan, maglakad ka. Talon.
Ayos na? Talon ng talon. Talong. Ano? Wala sakit? Wala na. Wala na pati katawan mo? Wala na. Wala na? Wala na. Wala na lahat? Pati yung ulo na sobrang sakit na rin. Wala. Nawala na? Zoom lang natin. Para ka lang yata parang gusto mo lang yata ako makita eh. Tumatawa ka. Parang hindi mo mapaniwala ba't umiiyak ka. Umiiyak ka ba tumatawa? Pati ko yung Diba pinakagwapo yan sa paningin mo dahil pinakasalam mo. Sige, salamat ha. Lagi kang magdasal. Ikaw ang nagsabi, bihira ka na lang pumasok sa tahanan ng Diyos. At sinabi mo sa aking ama, narinig ka niya. Lahat ng nakahawak sa kamay ko, minsan naririnig niya, totoo yun. Ikaw ang nagsabi, totoo naman yun. At least totoo yung sinabi mo. Na puro trabaho lang nasa isip mo. Aanuhin mo naman yung trabaho kung yung katawan mo ay puro patay na. Hindi ko sinasabing patay, yung lanta na. Kaya anong gagawin mo? Pumasok ka minsan sa tahanan ng Diyos. Yung trabaho, ito, papaliwanag ko sa iyo ha. Nagtanim ka ng palay. Huwag mo muna sa painumin. Ako magdarasal sa kanya. Nagtanim ko ng palay. Sa isang taon, 2 beses, 3 beses. Yung isa lang ang maganda, yung 2 sablay. Ano sasabihin mo sa Diyos? Kasi hindi ka tumulong. Hindi mo sinabi, Panginoon, ako'y magtatanim sa aking palayan. Naway basbasan mo to ng iyong mapagpalang kamay para makagaroon kami ng ani ng aking pamilya upang may makain kami. Eh kung humingi ka ng tulong sa Diyos, yung isang taong mong pinagtatubo yung palay mo, di sana perfect. O, di ba? Eh paano? Hindi ka humingi ng tulong sa Diyos kasi ikaw bumuka sa bibig mo, sa isip mo, kasi puro trabaho ang mahalaga sa'yo. Eh, hindi ka, okay ngayon, binigyan ka ng sakit ng kakaiba. 1 buwan na lang, sunod, di ka na makakalakad. Hindi ako nagbibiro. Kita mo yung papel lang nakakabit sa'yo, umiinit. Ang hirap maglakad dali. Ngayon, okay na. Okay. Okay na. Lagi ka magdasal, ha? pinagda ka lang, pati. Salamat sa Diyos.